sa Saudi Arabia. 9,000 plus yung unang naitulong namin. Galing sa different chapters po ito. Sumunod yung Singapore chapter, namatayan din po ng Singapore chapter. Nakatulong kami ng mga 59,000 plus. Tapos itong Hong Kong, yung dating PIO member namin, yung namatay noong mga 2015, March, is 69,900 plus po. Okay. So, ayun yung mga dati yung members na nagpahinga na. Opo. Okay. Natutulungan ng mga members. So, how do you get the funds para dito sa mga tulong nyo? May mga fundraising ba kayo? Or? Actually, hindi naman po kami nagpa-fundraising. Pero kung minsan, nagkakaroon din naman po kami ng ganun-ganun. Yung ibang mga chapters, may mga ganun sila naglalako ng mga pagkapagkain sa mga members nila. Yung natutulong, nilalagay nila sa iba naman po sa amin. Parang yung mga voluntary po na nagbibigay, halimbawa, yung namatayan na parang donation na diretso sa mga members. Oo, tapos nilili ko, every chapters, ganon, yung iniisip namin noon, no, kung paano kami yung 13 chapters, halimbawa na lang, kung 1,000 each chapters, nakakapagbigay ng 1,000, din may 13,000 na. Parang minimum na iyon, pero first ka na nalalampasan yung mga ganong pagka-generous naman ng mga. So, ilan yung mga members mo ngayon dito sa Hong Kong? Pag sa Facebook po, is mga 100 plus naman, pero pag nag-gather na kami, 20, 50, gano'n. Kasi yung mga holidays naman ang mga problema. Ang kagandahan na lang, nagsasama-sama kami araw-araw na lang. Kayo nag-message sa Facebook. Kaganda na may Facebook ngayon. Oo nga. So, may mga kasama ka ngayon dito ng mga kagrupo mo? So yun itong mga, introduce mo kayo yung mga mayroon po itong pinakamataas yung coordinator po namin. Okay. Siya si Marisa Abunatalia. At saka yung advisor namin si Ate Annalyn Amansek. At saka si Nida, yung news namin. Ay, ito. Pinaglalaban-laban kasi naman mga news na kita yung news yung buhok mahaba, maganda yung buhok At saka very active kaya pwedeng ilaban kahit sa anong kaya mga contest. Siya yung panbato niyo. Oo, panbato ko kasi palaban. At saka siya yung pakanakang sinasabi namang power girl leaders. It means na power girl pag may mga laban-laban, ipinalalaban yun siya ang nagiging leader kung paano sila parang siya yung gumagawa ng mga paraan, yung moral support, ginagather niya yung mga members niya, tapos sila ang sumusuporta sa kanya kung paano manalo. At yung mga pinapanalunan namin every chapter, halimbawa, nanalo sila ng $2,000. Kahit peso lang po, 2,000 ganon. Nanalo siya, pinapresyuhan na yung 2,000, at tapos siya ibinigay niya sa magiging pondo ng ganun ginagawa na paano mag-fundraise. Every chapters po yun. Okay. So, yan po yung ating mga member. Kaway kayo kasi alam ko nakikita ko binibideo kasi I don't know live ba siya kayo? Ay, hindi. Recorded. Okay. Ayan. Maraming salamat. So, gusto mo bang, may mga gusto ko bang batiin or do you have your Facebook page that you want to promote? Opo. Yung pangalan din po ng grupo namin, no, Ilokano ka, Tumipon ka. At yung mga admins namin na masisipag at saka active. Yung mga coordinators namin sa 13 chapters, there are 26 coordinators at sa dalawa kong partners na mga founders, Admin Kimat and Admin Bitwen. Admin Kimat nasa Qatar ngayon at si Admin Bitwen nasa Oman. Patuloy po lang tayo kasi maganda ang motibo natin sa grupo. Ayan. Sana mapakinggan nila itong kahit yung nasa dito na po kanina. Siguro ang clinic na po nila yung link. Ayan. Okay. Maraming salamat, Ms. Melinda. So, ang susunod po natin na guest, no, idiretso ko na kay Ms. Serge Cunanan. Ayan, who is the president of Pasukin Migrant Workers. Welcome to Pinoy Life. Thank you. Ang ganda naman ng pangalan mo. It's very unusual. Actually, yung Serge na yan, hindi ko tunay na pangalan. Okay. It is parang nickname. From the initials of my family. Sol, Ernesto, Ray, at saka Julia. Okay. So, who was the first person to call you Serge? Ako lang. Ikaw. Ako talaga gumawa nun.
I like it very much. It's very unusual. Oo nga, maganda siya. My real name is Sol, Soledad Kunanan. Oh, but everyone calls you Serge. Sa mga friends sa Mga mga friends Facebook. mo, Serge ang tawag sa'yo. Okay. So, how long have you been the president of Pasukin Migrant Workers? 7 years last May. 7. Oh, so you said nag-celebrate kayo nung 7 years anniversary nyo nitong May Last lang. May 8. Okay. May 8. So, meron ba kayong ginawa na special activities or prayer? Wala. Actually, wala Kainan. kaming ginawa. Ngayon, naging busy ako sa... Election. No. You're busy from the election. Nakikita No. mo siguro ako lagi. Okay, yeah naman. Okay. Oh, okay, and excuse actually that. Yeah, Because it and, is more important to push that. Not also the election, kundi meron akong isang grupo pa na sinalihan, Mm-mm. which is the United Bacareños Association Okay. in Hong Kong. Okay. Mm-mm. Nag-program din kami kasi nung May, naging busy ako before that. Okay. Kaya naging komplikado. Komplikado mo na siya. Okay. So yung isang group, anong pangalan ulit ng isang grupong sinalihan? United Bacareños. Okay. Are you also an administrator for that? Isa akong advisor dyan. Advisor ka naman. Consultant. Consultant ka dun sa kanila. Okay. So, here dito sa Pasukin Migrant Workers na 7 years na nga kayo. So, how many members do you have now? Konti lang kami kasi konti lang naman ang... Marami kami actually na taga-Pasukin. Mm-mm. Marami sumusuporta na hindi na member. Pero Mm-mm. ang naka-register na 29 members. Okay. Okay na rin. I mean, it's still a big group if you get together. Mm. So, ano ba yung mga ginagawa niyong projects? Alam ko kanina may sinasabi ka kanina yung Christmas. Christmas, pamaskong handog every December. Okay. 3 barangays every year. Mm-mm. Na nagbibigay kami ng kahit konting grocery items lang Oh. sa mga indigent families. Okay yan 22 families in every barangay. Tapos bahala na yung may barangay nun kung magdadagdag sila. Okay. Magdadagdag sila sa mga, kung let's say na kung 25 ang indigent, kukumpletuhin nila yung 25. Pero ang binibigay lang ng grupo for 22 families. Families, okay. So, you have 31 barangays in your town. And every year, you give to 3 barangays 3 barangays, but na hindi may lahat. mga member. yung Kasi kung hindi saan saang barangay lang yung member. member. Yun lang ang Okay. binibigyan namin. Tapos draw lots kung sino ang sunod-sunod. This na- year, kung Oo. sino naman. Okay. But, you're still helping a lot of families. If you've been doing this for 7 years, that's a lot. Tulad nga ng kasabihan, small thing means a lot. Oo. Napapasaya namin sila na kahit konti lang, at least. Oo nga, syempre Pasko pa, no? I mean, if like you said, you try and help the most needy families. Oo. Syempre yun yung mauuna. Sila diba? ang Sila recipient talaga. Oo. So, I'm sure they thank you so much. Yeah. Na malaking tulong talaga yun. So, ano pa yung meron pa kayong mga ibang ginagawa na do you celebrate, this year you didn't celebrate it kasi nga yung sa madaming, medyo busy this year. But do you have any other, meron pa ba kayong mga aktibidades na ginagawa? Wala naman na. Dito na ako sa BBMU nagko-concentrate. Okay. Sa wagi kasi mas malaki na... medyo maluwag-luwag na ngayon after ng election at saka nung program ng May 15. Okay. So, before kami magpaalam sa'yo, meron ka bang mga gustong batiin o gustong i-welcome sa group mo? Binabati ko lang ang mga taga-UBAC, United Bacareños Association in Hong Kong, at saka Pasukin Migrant Workers. Lahat ng mga taga-Pasukin, member at saka hindi member kasi sumusuporta din sila. Okay. Maraming salamat sa pag-spend mo ng oras dito sa Pinoy. Maraming salamat din sa time na binigay niyo sa akin. Huwag po kayong magsasawa, i-invite namin kayo. Okay. Lalo na kung meron kayong mga upcoming na events. Okay. Okay. Salamat. Mag-break muna kami sandali and then we have more guests to come, si Tita Benny at si Atiana, at we will interview them when we come back after this very short break. Kaya dyan lang po kayo dito sa Pinoy Live.
Oo nga, sorry. Pahinga muna. Kita mo, hansang ka. Hindi ka. Finish mo na.